Binangga tayo ng truck. Shoutout mga kakausa. Papunta tayo ngayon sa Dasma. Then bukas biyahe tayo ng Pampanga para sa project. Nice. Thank you maraming nagtitiwala sa atin sa mga trabaho. Oh my God! Wow! So, shoutout naman dyan sa tropa nating Cuts TV. Shoutout mga kakosa. So, babiyahe na tayo. Ito itsura natin. Yan. Pambahay lang tayo. Dasma muna tayo, tapos Pampanga na pagka nakuha na natin sa sasakyan doon. So, tara. Guys, binangga tayo ng truck, dumulas. Binangga tayo ng truck. Hintay ka nang nasa gasa bata, buti di sumakay. Ayan o, basag sa lamin. Basag sa lamin. Guys, madulas yung kalsada dahil sa ulan. So ayun, yung sinakyan natin jeep sira. Yung bata, muntikan na. Hindi ko yan o. Oo, nakasakay niya ako sa loob, kinabahan ako eh. Hindi, nakita ko na rin siya na parang Ano, hindi niya namin friend. buti hindi kayo sumakay agad. Basta kami agad eh. Sa jeep, ay sa harap. Ako lang sakay sa jeep eh. Kasi kuya, kasakay na lang din. Kakasakay ko lang din eh. Masakay pa lang to. Buti hindi sila sumakay agad. Uy, Eh bata. Wasak yung harapan ng truck. Madulas yung Madulas yung yung semento. hindi kumapit yung gulong eh. Preno niya, hindi kumakagat. Hindi kumakagat yung stress. Bago ko nang alam ito. Buti hindi ko lang distraction. Hindi nakataan. Buti nakatabi agad. Buti ako nasa dulo. Yan lang. Sakay ako ng jeep. Patay. Oo. Buti napansin nyo agad. Oo, madulas. Mabilis yung takbo eh. buti nga lang talaga napansin ko yung pagkaano niya. Kung hindi, sasakay na talaga kami. Ano po? Nasaan na ba? Nakapula kanina. Ito, siguro yan. Eh, driver ng truck. Tapos tayo, nakasakay sa jeep. Hindi pa nakakyat. Kung nakakyat. Oo, kung nakaakit silang bata, nako. Yan na, sakay na tayo. Ayan, yan yung nangyari. Tayo yung sakay ng jeep. So guys, kinabahan ako. Huwag kayo mag-alala tayo, kaya ko sarili ko. Grabe. Wasak eh. Wasak yung truck. Umiikot talaga yung truck. Umiikot siya. So, ayan, nakaharang siya sa kalsada. Hindi nakuha ng gulong, ng pumreno eh. Oh, wala, hindi tayo makakasakay. Lipat dun sa kabila. Diyan na tayo. Wala eh. Uwi na tayo.
driver ng truck. Tara, sakay na lang tayo sa jeep. So guys, kinabahan ako, sasakay na lang ako sa ibang jeep. Kasi talagang nasuro kami. So dito na tayo. Oo, nakasakay ako eh. Nagulat ako, hindi kinaya ng preno ng truck. Dumulas lang. Wala eh. Yung connector niya, may tindahan mali. Oo. Hindi ka na talaga. Sila, pasakay pa lang. Ako, nakasakay na. Hindi kayo inabot. Hindi, nakita ko na rin siya pag-ano niya eh. Yung parang hindi ko siya na ewan, pag-ewan. Wala na ka ako. So, sasalpok na sa gilid eh. Wala pa yung forcer. Wala pa. Wala, ngayon lang. Ayan, dalawang minuto, 3 minuto pa lang. So guys, ayan oh. Oh, kinabahan tayo sakay ng jeep. Ganun pala yun pag babanggain ka, kaya wasak oh. So, sumakay na tayo sa ibang jeep. Hindi natin maiintay eh. Boss, bayad oh. Tapik na lang ako sa loob agad nung nakita kong sasalpok eh. Sa pinaka... Dulo. Eh magbabayad din ka ako kaya dumulo ako. Walang tao na ano. Oo. Eh sila pasakay, buti hindi sila sumakay agad sa likod. May bata oh. So guys, mamaya na lang ulit. Meanwhile. So yun na nga guys, kabababa lang natin ng jeep. So pasakay na tayo ng MRT show station. Eto. Yan, sa taas. Yan tayo sa taas yan. So tara. Hindi ko guys makakalimutan yung nangyari kanina. Na pasahero tayo. Tapos babanggain tayo ng truck. Nakakakaba. Siyempre di natin alam kung ano mangyayari sa atin sa loob ng jeep. Para tayong sardinas na pinagulong-gulong doon. Buti na lang yung bata kanina hindi pa sila sumakay. Napansin nila yung truck na nagwiggle, nawala ng hindi kinaya ng preno. Madulas kasi yung kalsada, umulan. So eto, patawid tayo ng show. So MRT. So akit tayo doon sa hagdanan. So tawid. Tayo dito. Doon tayo galing sa kabila. Doon tayo tumawid. So guys, pasok lang tayo. End ko muna, bawal yung cellphone sa loob.
hanggang sa Subungan. Kaya natin. Ayan o, ang haba ng pila guys. So makakakasa kung pupunta kayo ng sasakay kayo ng MRT. Naku po, wag rush hour. So yun na nga, nakalabas na tayo ng MRT. Pupunta na tayo sa sakayan ng bus. So guys, ito yung LRT Line 1, yung nasa taas natin sa kaliwa. Yan, yun yung Line 1. So ito Line 2, yung sinakyan natin sa dun sa likod. So ito tayo. So ito na ditong kaboy. Tayo ng aksidente ah. Walang preno si kuya. Kuyang nagbabike. What? Damn! So parang hindi ko nakita sa horoscope na parang bawal yata ang lumabas ngayon. Lapitin na aksidente ah. So guys, dito tayo, hanap tayo ng sasakyang bus. So bago tayo sumakay ng bus, napabili tayo nito. Kasi nakita ko yung Choco Butternut. Sa dami-dami ko nung binibila ng Choco Butternut, doon lang nakakita, walang butas. So natakam ako. Kasi basta Choco Butternut na ano ng Mr. Donut. Gago! Ay, ng Dunkin' Donut, sorry. So, masarap kasi. Oo. Wait lang, magtatanong tayo sa kayo. Boss, dito pila ng Patagaytay. Oh my God! Wow! Sa harap. So, sa harap na raw tayo.
gabi na tayo sa biyahe. So, nandito na tayo sa ito. Imus, medyo ginabi na tayo pero nasa Imus naman na tayo. Yun na nga, nakababa na tayo guys, mga kakosa. So, kailangan natin mag-overpass. Na tayo. Yun. Sasakay na lang tayo ng jeep dito sa kabilang side. Jeep. Then, bababa tayo ng Alpha Mart. Dadaanan natin si Crush. Si Crush pa nga. So, dyan tayo sasakay ng jeep. Abang tayo dyan sa baba. Pupunta tayo kay Miss Alpha. Si Alpha pa nga. So, tara. Basta bilang. Head na. Nandito kaya si Crush. Guys, nakita na natin. Iwanap na po kaya ate. Sa Marlboro Blue. Isang kaha. Magkano lahat? 180.
na. Ito na lang yung sukli eh. Ano sukli? So guys, yun na nga. Nakita natin si Crush. So guys, nakababa na tayo ng tricycle. So nandito na tayo. Tingnan natin ang pagbubuksan tayo dito. Ayun na si Tita! Ayun na! Tita! Ito ang anak kong gala. Kamusta tita? Ay, okay lang. Shoutout naman sa Shoutout! vlogger! Wow! Aba, ba't dito na pinuwes? Ay, may pool. So, may pool pala sila ngayon dyan. So, Talaga itong anak kong ating magandang tita. Shoutout naman dyan. Ay! Ay, nag-alcohol naman na ako dun pa. Pero maliligo ang alcohol ngayon. Dito na, dapat ka na sa taas. Nandun sila tita sa taas. Oo, nandiyan. Akat muna ako ta. So guys, nandito na tayo sa bahay ng ating kaibigan. Si Madam Dimple. Teka, ba't ba may mas pa ako? Ayan, shout out! Eh, kapatid, KP namin. Shout out naman mga kapatid! Ay, hello po! Nagbablog ako eh. Vlogger. Si Bunso. Hello po! Hello, pe. O, di ba? Uy, munti ko na ako na-aksidente kanina. Binangga ng truck yung jeep na sinasakyan ko. Nag-commute ka lang? Oo, tingnan mo dito. Pagka-edit ko ng video mamaya. Uy, na si Bunso. Sa baba. Ito yung donut na request niya last na ano ko yung. Request ba? Oo, donut. Nagpa-vlog ka? Hindi pa, i-edit ko pa. Oo, sama ka na. Hindi ka kasama dito. Ubo. Oy, magbay ka kasi yung mat mo. Hello po! Ay, mukha naman ng bakla. Kamusta po? Pag sinabi ka na. Okay naman po. Ayun, medyo na-delay lang po kasi binangga nung truck yung sinasakyan ko pong jeep. Ako lang yung sakay. Buti, tapos may sasakay na bata. Buti hindi na ano, hindi sumakay agad kundi sa pool sila. Bunso ah. Ay, si Bunso. Wow, may pasalubong. Thank you. Di ba? Oh, opo, nabanggit nga po sa akin. Kailan ba yun? Isang araw, no? Mm.